pinakamurang Unli buffet na sa halagang $199, literal na titigil ang oras. Dahil pagdating sa Unli, up to sawa, walang time limit ang kainan. Look. Ikaw yung susuko sa pagkain. Hindi yung pagkain yung susuko sa'yo. Buffet, unlimited, combination, $199. No time limit, may Shanghai kami, chicharon kawali, fried chicken. Talagang lalabas ka na kayo ang susuko sa pagkain. Gaano nga ba kasulit ang isang mumurahing buffet? Akala mo mauubos mo yung food. Pag nakita mo yan sa sobrang dami, ako, ikaw ang susuko at hindi ang pagkain namin. Nagtaasan man ang presyo ng mga pangunahing produkto, hindi pa rin nagbago itong andihang nakatago at patuloy pa rin sa negosyo. Tama yung nabasa nyo, hindi po ito clickbait, $199. Kaya tara't pagsaluhan natin to. Let's go! Ang $199 namin, kakaibang mga pagkain na titikman ninyo dahil may mga twist yung aming mga food dito. Unlimited slice sa aming asadong matuwa na pinagmamalaki yung putok batok, lechon kawale, fried chicken, unlimited, sisig, one to sawa, no time limit, kayo ang susuko. Ako nga pala si Liberty Di Malanta, ang may-ari ng Deems World Food Hub. After 2 years na pagbisita ng Team Canlas, ang presyo namin is still 199 pesos. This is still putok batok, unlimited samji and buffet at napakadaming pagpipilian na pagkain. At ganun pa rin, no time limit, hanggang magsawa ka, kumuha ka ng kumuha hanggang gusto mo. Karaniwang mga pumupunta dito sa aming restaurant, for those talagang mahihilig sa pagkain. Malalayo silang mga lugar, yan like mga Manila. Meron pa nga ako na-encounter na taga Mindanao daw. Yan, may pinuntahan sa Manila pero pumunta dito sa Deems World Food. Actually, every day, morning or lunch, hanggang dinner, bumog talaga kami. Hindi po tumitigil ang pagpunta ng mga tao dito sa Deems. Masasabi kong pinakamura sa lahat ng mga buffet, ang $199 kasi meron na siyang kasamang samji at iba-ibang klaseng pagkain. Nagtataka kayo kung kumikita pa ba ang Deems dahil sa presyo namin ganon. Of course, hindi po kami magpapakapagod para lamang ibigay ang presyo na ganon na wala kaming kikitain. Sa awa ni Lord, na ibibigay niya naman yung pansweldo na sa mga tao namin, sa lahat ng mga pangangailangan namin at meron naman kaming kita sa awa ni Lord. Volume ang mga pumapanhik na customer sa amin halos araw-araw from lunch hanggang 10 o'clock p.m. Meron kaming unlimited slice na yung tinatawag authentic Kapampangan na asadong matuwa. As in, buo siya na laman ng kasim na talaga namang pinakuluan ng napakatagal, 48 years na pagpapakulo para makuha namin yung lasa ng authentic talaga na Kapampangan na talagang papatok sa inyong panlasa. Sa lahat ng mga hindi Kapampangan, ang ibig sabihin ng asadong matuwa, yung matuwa sa Kapampangan is matanda. It doesn't mean na matanda na yung baboy or what. Ang ibig sabihin ng asadong matuwa is pinakulo ng napakatagal. Kaya yun ay matandang-matanda ang pagkakakulo na yung lasa talaga napakasarap. Labas lahat. Usually, yung sisig Kapampangan na karaniwan ng mga Pampanga is made of calamansi. Sa amin, hindi kami gumagamit ng calamansi. Binibigyan namin yan ng kakaibang twist, lalong sumarap at kakaiba ang inyong maramdaman na panlasa. Ang may papayo ko lang sa mga lahat ng mga gustong sumubok, anumang klase ng negosyo, restaurant, band, or ano pa man yan, huwag kayong matakot. Kasi ikumpara yan sa pagiging private employee ninyo, ganyan, ang pagnenegosyo is dyan ka talaga makakaroon ng tsansa na para umangat ka sa buhay mo. Hindi ka lang yung as in talagang doon ka lang, as in sky's the limit, hanggang masipag ka, huwag kang sumuko, gawan mo yan ang paraan kung naniniwala ka sa sarili mo, naniniwala ka na kaya mo, naniniwala ka sa kakayahan mo. Isulong mo yan at siguradong 101%
magtatagumpay at magtatagumpay ka sa iyong negosyong tatahakin. Hello mga Cubs! Again and again, ini-invite ko kayo na pumunta at i-try ninyo ang aming pagkain na 199 every Monday to Thursday and every weekend, Friday, Saturday, and Sunday, 249 po kami. Mas madami, doble, triple, ang dami nga sa aming 199. Try ninyo mga kabalin at hindi kayo magsisisi. Manyaman Kenny! Manganta na mga Cubs! Kain na mga Cubs! At welcome dito sa Caldero, capital of the Philippines. Nandito tayo sa Florida Blanca, Pampanga. Kasama natin si Camera Woman. Hi, Cubs Nation! Nandito tayo ngayon sa Deems World Food Hub. Tama yung nabasa nyo, hindi po ito clickbait. 199. 199. Walang time limit. Ikaw ang magsasawa at susuko. Yun nga yung sinabi ni Ma'am kanina. At FYI lang sa mga bagong Cubs natin na napasyal dito sa Team Canlas, ito po ay ang second installment o part 2 nitong kainan na to. Dahil 2 years ago, pumunta na tayo dito. Nagulat tayo sa presyong 199. Tapos ngayon, binalikan natin. 199 pa din. After Pa rin. 2 years, Same diba? na same pa rin, no? After magtaasan ng mga presyo, parehas pa rin pala ang presyuan ng Anli dito. Ano bang mga kinuha mo na Anli dyan? Meron ako ditong white rice, fried chicken, lechong kawali, kalabok, at saka yung pinagmamalaki nila, itong asado na malalaki ang tipak, at sisig. Anli slice daw yun. Meron din pala akong sabaw. Tsaka kumuha ako ng donut with chocolate for dessert. Kahit makailang beses kang pabalik-balik, basta hindi nasasayang ang pagkain, pwedeng-pwede. Tama naman yun. At kaysa namang itolyokin, panatilihin natin na dapat unwritten rule na lang yun. Ngayon pa lang sinasabi namin bago namin lantakan to. At kung may naririnig kayong nagpiprito sa side, Anli Samgyup daw po kasi sila dito. Sa maniwala kayo sa hindi, kasama to sa 199 na binayaran natin, na may nakuha na rin tayong tagaluto. Pero Yung tagaluto, 199 din. kapag kayo po ang pupunta dito, wala tagaluto. Kayo ang magluluto. Kala ko pati yung tagaluto kasama sa 199. Ano bang kinuha mo, Kadjen? Eto, syempre, favorite natin, white rice. Tapos kumuha tayo ng lechong kawali, fried chicken, parang pungko-pungko din. Tapos kumuha tayo ng palabok at yung slice ng asado. FYI mga Cubs, Anli slice asado, asadong matwa. So kuha lang kayo ng kuha, slice kayo ng slice doon, okay lang yun. Pag marami kayo, pwede yung isang tipak. Oo. Ayun na ang mag-share. Buuin nyo, basta ubusin nyo. Tapos kumuha din tayo ng corn and carrots or mixed veggies. Tapos yung sisig. At para naman sa dessert ay kumuha ko ng ubing malagkit. At syempre kapag kakain ka ng Anli, meron kang pampadulas na mainit na sabaw ng nilaga. Dami nating intro. Ang daming pagkain. Ano bang Excited unang ako. titikman natin? Doon ako sa lechong kawali. Syempre, batok-batok. Ako din eh. Oh, cheers. Wala mo nang kahit ano. Ano yung turang ganun, no? Fail yun eh. Kapag ito makunat, ewan ko na lang. Unang kagat, guilty agad. No? Yun nga lang, nag-splatter lahat sa loob yung mantika, yung taba. Meron silang suka doon eh. Templado. Okay din. Pero parang mas masarap to sa suka natin. Meron ba tayo, no? Hindi ko alam eh. Yung nagluluto na, Uy! Shaker Perry, pasok! Ay, na-miss nung ibang Cubs si Shaker Perry. Agam. Asan daw si Shaker Perry. Kinakamusta ka na ng mga Cubs Nation? Ano masasabi mo? Hi mga Cubs! Lang sir. Uwi ka na kaya? Yun lang po ang script niya kasi baka magpa-TF na eh. Ito po, Namprik. Wala pong ganito sa Deems World. Pero meron nito sa Shopee, Lazada, TikTok na nandyan sa monitor nyo Daming ngayon. laman. Siyempre, pag putok-batok, masarap may ganyan. Cheers ulit. Cheers! Ang anghang. Kapag kanin. May nagkamay ka na. Yung palabok kung saan tigman eh. Iba yung kulay. Mas yellow siya kaysa mas orange siya. Pero yung lasa, yung pa rin naman siya. May pagka-shrimp pero parang putok-batok din yung ibang lasa. Dito na ako sa pinagmamalaki ni Ma'am kanina, yung malaking tipak. Pero ako, ang kinuha ko lang kasi yung kaya ko ubusin, yung slice na asadong manok, may po muna. Hindi yan, asadong baboy daw yan. Baboy pala. Oo. Asadong baboy pala. Sorry. Di ba sila lugi dito? Kaya nga eh. Ewan ko dito kay ma'am eh. Malamis. Oo nga. Asadong matwa, minarinade yung karne. Lasang-lasa mo yung marinade bago niluto. Tapos lasang-lasa mo rin yung natural na kamatis. Tapos matamis. Well, sa asadong matwa hindi dapat matamis. Baka optional twist. Medyo asim dapat yun eh. Asim umami dapat. Asim alap umami. Alam mo, parang kanto fried chicken version, pungko-pungko version. Tawag nila dito pungko-pungko eh, yung mga katabi nilang mga prito-prito. Kuha tayo sa balat. Huwag natin pakawalan yung sisig ni ma'am. Ito, binibida niya sa atin. Gusto niya daw pantikim sa akin. Wala daw tong kalamansi. Oh, ano? Medyo nakaka-intriga mga Cubs. Paano ka nakapagsisid ng walang kalamansi? Paano? Wala nga. Tikman ko Walang umami. Kamay na ako. Mm. Wala ba napapansin? Ay, oo nga.
Hindi na ako na-surprise yan. Nalaman ko, nakalimutan ko lang batiin. Na dahil po, due to public demand, by popular demand po, nagtanggal po siya ng kuko. Bawas mo sa kuko niya, oh. Oh, tinanggal po. Kaka-comment ninyo yan. Dami kasing basher. Pero nangihinayang po siya kasi Gumasos ka para pakabit. Gumasos ka rin para patanggal. Ano to? French fries pala dito. Yung nagluluto natin ng samgyeopsal, again, kasama po yan sa 199, may kasama ng sides at kailangan may kasama kayong kakain, katulad niyan. Ay, grabe naman. Ay. Sana po ang nag-demo ng samgyeopsal, nilagyan ng kimchi. Pinoy style kimchi daw yan, sabi ni Madam. Tapos binalot sa samgyup, sa lettuce para maging samgyup. Ayun na po, at nakita ninyo. Yung samgyup dito, ikaw talaga magluluto kasi nakaserve naman yung mga ingredients kasama dun sa buffet area nila. So, ikaw na lang magre-request, sila magsiset up sa'yo. Pero ikaw magluluto. Dito kasi, meron kaming tagaluto kasama sa 199. Hindi to dahil nangyayari lang ngayon, no? Pero nasa ng thrill ng magsasamgyup ka na hindi ikaw yung magluluto. Except ngayon, ha? Hindi, may tagaluto kami ngayon. Hindi. Kasi vlog to, eh. Hindi, tsaka Ganun ang buhay. ang dami kasing pagkain. Doon pa lang sa buffet area, makakamdaman mo na yung pagiging sulit ng 199 niya. Isipin mo, ilan yung baboy niyang dish? May pansit pa, palabo. May manok pa. Sulit, May no? soup pa! Yung soup pala. Tapos may dessert pa. 199 siya from Monday to Thursday. Then pagdating ng Friday to Sunday, 249. Linawin lang natin yan. Yung 249, hindi naman ibig sabihin daw na ganitong klase lang din. May dagdag daw yan, parang dinoble. kasi special. Pero yung presyo hindi dinoble. Dinagdagan lang. Pero mas dinagdagan pa yung ulam. Tsaka special day yung weekend, di ba? So maraming family, mas marami yung mga pupunta, mas marami yung kumakain. Kaya ginawang special. Kaya special din yung price. Natanong ko nga si ma'am kanina, paano kumikita ang isang negosyo? Binigay mo na lahat, inandi mo lahat, pinasuko mo silang lahat, tapos 199 lang. Parang ang hirap i-balance. Kasi hindi naman langit sa inyong kalaman, may mga negosyo din tayo. Parang hindi ko maisip na merong ganun. Ang hirap Sa pagsapit, 199. di ba? Pero siguro nasa location, nasa mga suki, nasa volume ng taong pumupunta. Nasa tilamsik na mantikang tumatalamsik ngayon. Jagger Perry. Sana pagsikat din yun, no? Yung kain ng kain doon. Kasi wala pang nakakarating na samgyupsal dito. Salamat, ha? Wala pong umahapon na samgyup dito sa mga kabanda dito. Hinaharang ng checkpoint. Doon ibigay. Sa akin lagi binibigay. Bang klase yan, nahawakan mo lang sa'yo na. Tuman natin yung sabaw nila. Sabaw po ito na nilagay, pero may laman din, di lang namin nilagyan. Sarap nung init. Pampagana siya. Alam mo yung tamis nung nilaga na niluto sa bahay, parang gano'n, hindi tinipid yung lasa. Ang galing lang. Nakamiss kasi. Hindi matabang. Parang sino ka para magreklamo na ito lang? Parang di ba? Hindi siya ganun Hindi, eh. wala kayo reklamo dito. Ito lahat yun. Wala kang talagang masasabi. Kasi nga, sabi nga ni ma'am, ikaw ang susuko. Sukuan mo na lang. Kaya pala tunog confident ni ma'am yun, ha? Naging confident. Ang ganda ng aura ni ma'am. Yung asado nila nagustuhan ko. Nasa matamis na ano siya, part. Akala ko kanina, asadong manok siya. Kasi nung nakita ko, tipak-tipak. Akala ko breast. Magaling talaga ang putahing asado. Kasi pag luto na siya, hindi mo maintindihan kung baka siya, baboy siya o manok siya. Basta na-cover na siya nung sauce. Kasi, di ba yung sa asado, way na pagluluto niya, pinapatuyo yung sauce. So, naghahalo na yung sauce dun sa mismong laman. Akalain mo yung mga tipak ng baboy doon, akala mo yung isang pitchong malaki ng manok. Yung pala baboy pala yun. I-delivery ka. DM Short Food Hub, dito yan, sa Florida Blanca, mga kaps. Ayun, sa wakas may dumating dito na hindi naharang. Jagger Perry, tara, magsamit ka rin. Baka sabihin ng mga kaps, di ka kumakain. Waka Perry. Kamay na lang natin, tayo-tayo naman to eh. Ayo, Perry. Yan. Oh, cheers, Perry. Cheers! Cheers! Parang naalala mo yung gusto mong puntahan ah. Alam ko yun ah. Favorite ni Perry yan, samgyupsal. Sulit kasi. Walang hype na nangyayari mga kapatid. Hindi naman kami nagpo-promote hindi naman sponsored video to, no? Actually, natuwa lang Yan lang kami. din. Natuwa lang Sakay. kami na balikan kasi nga, isipin mo, after 2 years, ganun pa rin yung presyo. Nagtaas na lahat. Pati yung presyon ko, tumaas na rin. Pati yung mga hairline. Ha? Airline. Tagal lang mataas yung hairline mo. Huwag ka nang magpangga. Sa akin sagad eh. Ah, Ito yung wala kang hairline. Nagtitaasan na po ang lahat pero hindi short food up. Ganun pa rin po ang presyo. Naipasok lang. Hindi mo maintindihan no? Kasi, di ba yung iba, ang hirap talaga tayo, sabi mo nga, dahil nga may mga negosyo din tayong food, ang hirap i-get by kapag tumataas yung presyo ng mga Oo. bilihin. Pero may maintain mo yung pricing.
Galing po. Props din kasi siguro, location nga, parang kila ma'am naman to eh. Kumbaga, ang Florida is hindi naman siya yung pinaka-city, so mababa ang cost of living. So, kayang-kaya. Nice. Ang daling dayuhin. Ang dali niyang dayuhin. Hindi katulad noon. Noon kasi ang daming construction, di ba? Ngayon, parang pag ginugol maps mo yung DIMS, lalabas agad to. Napakadaling puntahan. DIMZ, mga letter Z, as in zebra, DIMS. Yun yung makikita nyo sa Google Maps. Ginawa to ni Mayok dati ng kanta yung... DIMS. 199 buffet at samgyup. Dami ng menu sa Dims. Dims. Ang nagluluto nun dito, Chef Boy. tapos ang kumakain, ganun na ganun pa rin. Tigambo pa rin. Oo, ikaw yun. Parang wala kang alam eh. Ako na naman. Ikaw talaga, yun nga eh. Na Bakit naman. hindi ka pa kasi dito na lang? Mhm. Sabi tayo. Nangyara kayo dyan. Gusto na ako dito eh. Tignan ko yung donut nila. Dessert na ako yun, no? Donut. Tamis. Dessert, kahit may pagkain pa, sige na nga. Ito, ubing malagkit. Grabe, ang bigat nung ano. Nakita nyo yun? Pagkakahiwa ng kutsara. Parang ang bigat. Sabihin po ko. Ube na big ko. Oo. Ubing malagkit daw, ang tawag nila dyan. Tapos may keso, yun. Dims World Food Hub dito sa may Florida Blanca. Google Maps nyo lang, bisitahin nyo. Sige, sabay Kung tayo. maramihan kayo, Sure. kung marami kayo, mga 30, 50, kaso kayo lahat dito. Galing niya, tinapos niya yung sinabi niya. Sabi. Siyempre, tabaho muna. Trabaho daw muna. Oh. Hindi ako gumagalaw dito. Nakapokus. Oh, galing. Sige. Nakafocus. Tuloy-tuloy na namin to kasi parang gusto nilang kumain, no? Parang yung mga niluluto dito eh, kahit hindi naman natin i-stop yung camera eh, nauubos din naman. Pero mas maganda to, i-off-cam na namin Saka to. para makakain na yung mga kasama natin. Ito nagkahawak ng camera ngayon, hindi pa yung kumakain. Ay, kawawa na. As in, bago kami nag-start, kumain na tong dalawang to. Ay, kawawa na. Nang ganito din. Kami pong tatlo ngayon, yung hawak ng camera, kami po ay tunay na nagtatrabaho. Ay, kawawa. Bago nag-umpisa ang lahat-lahat. Ayan, ganun po yung istorya. At saka yung tilamsik na mantika dito. Pero may galit ka ba sa amin? Sige na, maraming salamat sa inyo mga Cubs sa patuloy ninyong pagsuporta sa Team Kalasa, sa mga umaabot dito sa dulo at sa mga pumapasyal, sa mga pinapasyalan namin. Laking tuwa at laki po ng puso namin sa mga ginagawa nyong ganun. No? Hindi namin Nababasa alam. namin. Nababasa namin lahat ng comments nyo. At saka kinukwento kayo ng mga owners ng mga pinundahan namin. Proud. Proud at yun nga, nakakataba ng Hindi puso. expect na ganun yung magiging impact. Well, hindi ko naman alam na ganun yun eh. Para sa amin is ano yun eh, parang achieve, parang ganun, mission na accomplish. Hindi man ngayon na makilala, pero balang araw, dahil nga yung video is tumatagal naman sa YouTube, balang araw, makikita ng mga tao at pupuntahan nila. Yun yung number 1 goal talaga namin. Yeah. Ay, napahindi lang. Ingat po kayo palagi at manatili na lang sa bahay kung wala namang masyadong gagawin. Uso takit ngayon, sa totoo lang. naman, kami tinamaan din. Gumaling na rin naman, kagabi hindi pa, pero ngayon okay na. Pagising ko ng umaga, thank you Lord na. At kayo din, mag-ingat palagi. At mag-enjoy ngayong bakasyon. Kasi bakasyon yata, pag-release ng video na to, bakasyon yata. Das. Oo, yun. Enjoyin nyo lang bakasyon, magpahinga kung pagod, at tumuloy ulit pagka okay na, nakarest. Pag pagod, magpahinga. Pag nakapahinga, di Okay na, go ulit! Oh, yun, ako po, si Cubs Chef. At ako naman, si Camera Woman. At ito po ang Team Kalas TV na laging nag-aali at nagsasabi sa inyo na Wag yung kakalimutan na mag-unli. at lagi niyong tatandaan. Nagulo na yung outro Kasi natin. ginulo mo, hindi ko na ako nakapag-practice. Sorry, Pinday Limited style. drink sa Dims. Sorry, Pinday style lang namin. Ito na. Dito sa Dims ay talaga namang manyaman. Kenny. Bye. Bye. Peace out. Bye. Bye. Kaya na tayo. Thank Ito. you so much. Thank you, Dims. Thank you, ma'am. Thank you sa lahat. Ang thank you po. At ito, totoo na. Kain Thank you kay Shaker Perry na Oy. tagaluto ng samgyup. Balik mo dito. Balik mo dito. Balik mo dito. Pansinin nyo, kada maharap na kayo yung camera, automatic sumasayaw yan. Shaker Perry. Pag nakita ka ni Drain yan, matutuwa na naman. Shaker Perry! Paano ka to? Tatakpan mo na ng nag-shake. 1, 2, 3, Shaker Perry! Ito yung pinalabas natin kanina, napanood nyo. So nandito na tayo sa dulo ng video, tapos adding cheese, ganyan ang kulay ng cheese. Tapos mga sauces, ayan.
May ano dito, pang gamit nyo sa samgyupsal. Tapos may mga pang Korean. Tapos ito yung asado na Andy Slice. Tapos meron silang palabok, pungko-pungko, at fried chicken. Yan, 199 yun. Legit. Monday to Thursday. To clarify, Friday, Saturday, and Sunday, 249. Pero, kapag 249, dodoblihin pa daw nila to. Tama ba yun, ma'am? Pag 249, mas marami. Ayan, oh. Confirm. Let's go. Eto po, Lugi walang na time limit. Nalugi na po si ma'am. Diyan sa kasama natin. Nakakuha ko lang. Kakakuha mo lang doon sa taste test Kakatapos na lang pinanood natin nila. mag-shoot Nanood sila kanina dito sa video na to. Nakita nila kumain ka na ng kumain. Ayan pa, oo. Ay, puno. Kaya mo yan? Ako pa ba? Lumapit ka na. Ayan o. Walang time limit. Mamaya po, babalik pa yan. Merienda. Kita niyo yan mga Hindi ko alam kung kita ng camera. Kumukuha ulit. Bukod pa doon sa clip bago tong video na to. Yan yung patunay, di ba, Perry? Yung kanina, iba pa yun. Oh. Pangatlo na yun. Ito na. Ito na naman. Kunwari nakatingin tayo sa samgyupsal mga kabs. Yan. At pag angat ko, nandyan na si Billy Passion. May dala siyang palabok. Oh, Tiger Perry. Oh! Ano na naman yan? Ito yung kaninang binidyo. Sabi ko na yun yung sasabihin. Buti na-explain ko na sa inyo. Iba yun. Huli ka na. Na-explain ko na iba yan. Tingnan mo, may mancha na oh. Ayan yung May mancha kanina. na, oh. Ayan yung kanina. Oh. Siyempre, hinalo ko na. Wow. O sige na. Sana sa next clip, ubus niya na yan. Let's go. Shout out, happy birthday po sa nagbe-birthday. Mga kumakanta, mga aswang. Tol, di ka kasama doon sa mga kumanta? Mukha sila aswang eh. Mukha nga eh. Papakaway mo lang muna sila. Ah, sige. Kaway po kayo. Nahiya tuloy sila. Enjoy your vacation mga kaos. No? Halloween na nung napalabas to. No? Halloween na nung napalabas to, kinaya ba natin? Ay, yan. Kaya, sige. Comment nyo sa baba kung anong date nung napanood nyo to. Let's go. 안아주겠니